Tweet. Ang dumi ng kulungan nyo. Wala na rin pagkain. Ang lakas nyo yatang kumain ngayon. Tweet. Tweet. Ayan, malinis na ang kulungan nyo. Meron na rin kayong bagong pagkain. Kain na, tweet. Maiiyain itong mga alaga ko, lalo na yung lalaki, yung huling pasilip-silip na yan. Sabagay, malalaki na kasi nung mabili ko sila, tapos hindi ko pa ganong naalaga ang mabuti kasi umaga lang dahil sa trabaho. Pero sa totoo lang, pag may alaga kang ganito na lovebirds, stress reliever eh. Kapag kapagod ka, punta mo sila, minsan nakikipagtinginan din yan. Yung bang nakalito lang yung isang mata, panayang silip sa'yo. Nakakatuwa. Lalo na kung marinig mo yung mga huni nila sa umaga. Maganda talagang pakinggan. Kaya nasasabi ko na ang pag-aalaga ng ibon o lovebirds ay isang stress reliever. Kung ikay pagod, matutuwa ka sa kanila.
Ayaw pang lumabas nung lalaki. Oh. Dungo-dungo pa siya. Masyadong mahiyain yung lalaki. Torpe. Maya-maya lalabas na yan.
Thank you.